Magandang araw sa inyong lahat. Narito ang ating video unboxing ng Cignal HD Digital TV Box kung saan maaari kayong makapanood ng mga cable TV channels gamit ang satellite technology. Sa ngayon, ang Cignal ang largest direct-to-home satellite TV provider sa Pilipinas with 4 million subscribers. Na-avail natin ito sa authorized reseller nila for 1,600 pesos approximately. At complete package na yon, meron na itong kasamang satellite dish. At meron din silang promo ngayon na mayroong free 2 months load worth 1,000 pesos per month. So, bali 2,000 pesos worth of load yung free niya. Makakapanood kayo all channels. Kasama sa package ang HDMI cable para maikonekta ninyo ang inyong digital box sa inyong telebisyon. Kaya lang ang magiging problema kung ang inyong TV ay walang HDMI slot. So kailangan nyong bumili ng converter. Meron din itong kasamang adapter na 12 volts at 1.5 amperes. Tip lang para makatipid sa kuryente, kung hindi naman kayo manonood ng matagal ay bunutin ito sa outlet. Siyempre, ang gagamitin natin para maglipat-lipat ng channels ay ang remote control. Kung nasira naman ito agad, ay maaari kayong makabili ng replacement remote control online. Meron ding libreng AAA batteries. At yun, finally, yung digital box ng Cignal. Nasa pinakakaliwa ang RF in, ito yung connector doon sa satellite dish. Meron din itong dalawang USB port. Meron ding HDMI port para doon sa HDMI cable, i-connect sa HDMI port din ng inyong telebisyon. Meron din siyang port para sa AV or audio-video using yung RCA cable, yung red, white, and yellow. Meron din yung coaxial pero hindi ko pa sure kung paano nga ito gagamitin. Tsaka yung saksakan natin ng power adapter. Take note lang na wala siyang kasamang RCA cable o yung red, white, and yellow para dun sa audio and video. Pwede nyo itong bilhin separately kasi meron naman siyang kasamang HDMI cable. Importante lang din na i-take note nyo yung details na nasa ilalim ng digital box, which is yung mga codes na gagamitin natin para magpa-reload ng ating mga account. So reminder lang na bumili nitong product na to sa authorized resellers and distributors kasi meron pang kinakailangang activation bago finally gumana yung mga channels or yung free channels dahil nga meron itong promo na 2 months free load. Ito kasi ay prepaid, so this is a reloadable plan. Abangan ninyo yung susunod nating video sa actual installation, sa scanning ng mga channels related dito sa Cignal Digital TV Box. Maraming salamat sa panonood.